Oh. Taba. Kain. Sarap. Tutulog. Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng paksiw na bangus at meron tayong pritong itlog at meron tayong gulay mga kapudibis at meron tayong sabaw ng paksiw. Toyo. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibis, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na yung kamay namin. Manganta kay Kapampangan. Manganta na po. Opo, manganta na. Ano oras po natin ba? Siyempre, ano pa ba? Bangus. Don't taba guys. Sausaw natin sa toyo. Ang unang suboy para sa inyo mga kapudibis. Manganta na po mga kapudibis. Manganta na. Sarap. Sino lang? Sangli nasimi, sinangag. Sa Tagalog, Kapampangan sinangag. Sangli, karakalpa mo. Dami. Kala konti lang kanina. Yung konti. Sapo. Yan. Sarap ng bangus. Taba. Palaya. Oo. Tutulog. Yaman ni nasi. Ang sarap. Ako na. Sorry.
Sarap. Ako isang bangus. Isang buong bangus. Mauubos ko yan. Ikaw? Mm-mm. Ako din. Basta't yan. Ako lahat. Buntot man yan. Ulo man yan. Basta't isda. Ay, Diyos ko, laki lang dyan. Taba-taba. Tingnan taba. Oh. Oh. Taba. Kain. Sarap. Taba, oh. Sana all mataba yung tiyan. Mhm. So, oh. Yaman niya. Bawang. Meron nag-comment. Sabi niya, tawa tayo. Gusto niya tumawa-tawa tayo. Hindi, namimiss daw yung dati namin video na nagkukwentuhan, tawanan, gano'n. Pwede naman. Iba na po ngayon. Dalaga na po si Vivian. Mahal ang bilihin. Alam ko dalaga ka na. Mahal na yung bilihin ngayon. Itlog tayo. Oh. Hinanong ko. Kala ko na paano ka. Inanuya kaya. Yun inano ka na paano ka. Di ba? Tinuloy ay nga. Ayun ko na. Hatid tayo. Naman.
Naubos namin, no? Galing. Magaling daw. Nagutom, no? Sarap. Sarap. Yaman. Ayan, naubos po namin paksiw bangus at sinangag po, tsaka yung egg. Ayan, magluto na kayo. Yes. Shoutout po kay Noah Chan from Kanagawa, Yokosuka, Kanagawa, Yokosuka, Japan. Ayan, shoutout po. At kay Rebecca Yuko and Aljon Yuko. Shoutout po sa inyong lahat. Hello God po. bless po. Siya pa, Baby Alson, Catherine Bugoy, at sa asama siya po. Shoutout sa inyo. Daddy Kadison. Ayan. Siyempre, Kusinang Kabalan po. Mag-follow na po kayo, Kusinang Kabalan. Yes, mga kapudibis, hanggang dito na lang ang aming videos. Kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. God bless. Thank you Ingat po. po kayo.